kalingap. Pagpalang hapon sa ating lahat. For today's vlog, andito si Loisa. Sakit-sakit daw yung tiyan nito ay. Siguro nagkamali ka ng bilang, Loisa. Masakit-sakit yung tiyan daw niya. Sakit ang tiyan? Sabi niya. Tadyakan ka? Nino? Bata na sinisipa. Yung pinagbubuntis niya. Malikot ba? Ibig sabihin healthy siya. Dapat pala nung nagpa-check up ka sa nangingi ka ng vitamins. Di ba nung mamili? May libre ba ganun? Wala. Hindi ka na-resita naman. Ay, nagbili ka? Hindi ka nakabili? Nasaan yung resita? Siya nung nagbubuntis. Ilang months yung nagdudugo? 7 months. Bakit may ganun? Bakit may ganun? Ano sa'yo? Ibig sabihin mahina ang kapit ng bata or mababa ang matris mo? Hindi ba pinaliwanag sa iyo? Ganun. Dapat pinaliwanag sa iyo yun. Dapat nagtanong ka din bakit ganun. Para at least alam mo. Grabe, sobrang silaw. Nakahaan ako sa silaw. Akala ko ba mamilin wala nang pasok? Bakit meron pa din? Sa mabini. Exam po ngayon. Ha? Exam. Paano mo nalaman? Ay, yung may module. Nag-exam Nagmo-module ka pala. Ano? Kaya pala. Ay, nag-exam ka? May naisasagot ka naman. Ano ba naman yung tanong kong mamilin? Di naman yata ito nag-aaral. Nagmo-module baga? Sabi niya. Yung, puro sagot lang naman yun. Katulad ng talagang nag-leksyon. Sakit sa mata, guys. Mag-grade 11 ka pa. Okay na ngayon yung mo, hindi na masakit yung tiyan mo. Na-flying kick. Nag-flying gig. Ay, sabi baga, lalaki yung anak mo. Ano? Si lalaki. Talaga ka-traffic na pala. Ay. Ay, ganitong oras dito sa market. Dahil siguro pag sa Maynila ka makakita ng patak. Sige, dali. Kuya, huwag mo akong siksikin. Naku. Abot na naman tayo ng red light. Red light, green light, blue light. Huwag mo sila mamamawala.
Shout out ka mo, Luisa, sa ating viewers. Shout out po. Nasaan na ba yung LBC din eh? Naduduling na ako. Ayun o. Gilid tayo guys ha. At meron akong kukunin dito sa LBC. Ano daw? Nakasignal na ako. Peram daw, chinelas mamelin. Magsusot pa kasi ako ng sapatos eh. Ano tayo? Kabaak mo, wala na. Nawala na yung kabaak na chinelas mo. Tapak ko. Oo. Wala ka doon kilang. Oo. Saan nagkain sila mama mo? Nagluto ka? Wala kang iiyan dito. Yung kahit iisa iba ba? Sige, isa kasaan ka dyan. Yan, buhay mo. Sama ka lang sa amin. Sinabi sa inyo ka lang sumama. Nasaan yung kapatid mo? Lahat? Ilan yun? Pati yung ano nila, pati yung asawa ni mama mo. So, ayan guys, kakain kami. Kasi gutom na si Ellie. Kasama namin si Luisa. Luisa, shoutout sa ano? Viewer, shoutout ka mo. Shoutout po. Si Luisa. Sige, baba ka na. Dito ka, dito ka. Baka kasi may sasakyan dyan. Dito ka sa kabila. Magkain muna kami. Shout out po, mapagpalang hapon sa ating lahat. Shout out po Kuya Bal, Ate Edna, Kalinga Prab, sa lahat po ng mga Kalinga partners, Kalinga viewers. Si Luisa nga po pala, siya yung ano, binlag ko nung nakarang araw na nasa gitna ako? Sige doon. Atras ko pa. Gilid na ako ay. Wait lang daw po at ako yung nasaan. Nasa ano ko muna. Namatay na. Namatay. Na-off na tuloy. Off. Ngayon guys.
Kakain kami. Order ka dito. Anong gusto mo dyan? Sige na. Magugutom daw po si Luisa. At pakainin po natin mga kalingap. Ayan o, pili ka dito o. Ano masarap mo kuya? Ha? Pork silog. Pork silog po isa. Sige. Isang pork silog. Ano pa yung mga nila dito na luto mo? Mamili na sa'yo. Ha? Sutanghon? Wala silang mga sutanghon, ganyan. Wala. Masarap sana pansit, hanap tayo? Saan ba meron dito, kuya, pansit, kuya? Yan po, pag diretso po sa kanan. Dito po, may lutuan may kainan din dyan. Yan may mamihan. Mamihan? Ay, mami. Dyan, mami. Lomi. Lomi. Iskan tayo. Malapit na lang ba dito? Na. Sa Esperanza, bukas ang Esperanza pag ganito oras. Masarap yung tango nila doon. Sige po, pasensya na po. Uy, naka-play pala. Sorry po, naka-play pala. Akala ko naka-off. Ngayon guys, SM kami. Hindi ko alam makapag-vlog ba tayo doon sa ating pagkain. Sige na, baba na. Buntis. At ako'y magsasapatos lang. Kain kami guys kasi gugutom ako. Galing kami dun sa Hindi ko kasi alam kung anong oras kami kumain kagabi. Kaya nagutom ako. Tingnan mo. Hangin yung laman ng aking tiyan. Hangin. Nabusog ako sa hangin. Grabe. Wait lang. So, muna yung sapatos ko. Kahit grasa, makapit na dito. Kaya nga. Nakakapit. At kahit talunin ng pusa yan, hindi magalit. Try mo siyang mangkukumot. Sige, wait. Tatanggalan natin ang acid cream, ma'am. Ay, kala ko tatanggalan mo na ang side mirror. Di ba? Tatanggalan lang natin. Ikaw talaga, ginulat mo ko. Sabay ganun eh. Palitan mo ng bago. Tara ka, dali. Kain tayo at ako'y nagugutom. Ayan. Di ko sure guys kung dahil minsan kasi may pit yung guard dito. Bawal daw mag-vlog sa loob. Bawal nga. Sa Adrianos daw, masarap ang halo-halo. Saan po yun ba? Saan? Sa ground floor. Ground floor daw, sa Adrianos. Tara, baba tayo. Ayun, siya baba. Oo nga, meron din ata doon. Halo-halo lang. Ewan ko. O siya, tara, sana. Si Buntis na daw, si Buntis. Kasama ko si Buntis ngayon, makain kami ng... So, shout out ka sana. Shout out. Gutom daw siya, gutom. Gutom siya kaya, ayun, pinick up ko siya. Buti naman kaliligo mo lang. Talaga nga namang nagpahinga siya kasi sabi ko sa kanya, asan yung binigay ko sa pera, tinago mo? Tago mo para Tapos, sa sunod araw, sunod linggo, yung bago ka na mag-anak, mabili tayo ng damit yung baruan ng bata sa New One ha.
pupuntahan kita ulit dun sa bahay mo, ha? Mabili tayo ng baro-baruan. Ano yung baby mo? Lalaki? Mabili tayo. Para pag may damit siya. Wala ka pang alcohol? Ano pa wala sa iyo? Marami po po. Ha? Marami po po. Marami pa. O di, bili tayo ng painot-inot para hindi mabigat sa sa bulsa yung mga gamit mo, para pagka ay papuntahan mo pala dapat kay mama mo yung yung ultrasound. Ma-update ka. Ang ganito ang gagawin mo, magpa-check up ka ulit. Para pag kabuanan mo na, hindi sila mahirapang sa iyo. Ganun na lang gagawin. Shout out! Kain kami sa SM at gutom. Ili, sundan mo! Sundan nga! Bilis! Dalian na! Nag-uusap sila. Takot ka pala eh. Ayun o. Oh, sayaw! Ayun o, pinapabuhat nga o. Aba, nag-enjoy si Eli ah. O dali, payakap ka, payakap. O, yakap po yung baby namin. Ay, hindi makayuko. Buhatin mo na lang. Pahawak mo. Ha? Ano? Kangkong okra sitaw. Okra at saka? Kangkong sitaw. Kangkong sitaw. Mamilin, pwede ba siya halo-halo? Orderan ko din siya halo-halo. Kasi orderan siya chicken rice. Ay, wait lang. Siko kung anong masarap doon na ulam. Ayaw niya halo-halo? Ayaw mo halo-halo? Okay. Yung... Ano ba yung solo na ulam nyo? Ay, ito. Pang lang yan, one person lang yung nyo. Yung pork ribs ba yun? Ano ba? Ang bilis magpalit. Oo. Ay, yung beef stick na lang, 149. Oo. Bali, dalawa nun. Tapos, meron kayo pansit. Pansit solo po? Yung may, oo. Wala yung good for 2 or 3? Meron? May kasama siyang bihon. Mickey bihon gisado. Good for 3. Ano yun? Regular? Good for 3. Para share na lang kami. Ano pa po, madam? Tatlo. Tapos, anong balita? Ha? Mukhang ka ngayon nakaka-relax ka Medyo maganda-ganda yung aura mo ngayon. Kaysa nung una kitang nakita. Ha? Saan ka naman ba lagi magmalimo? Saan banda? Ha? Alin? BPI po. Ano? BPI po. BPI. Saan yung gawin malapit sa tulay? Yung mismo doon sa may parang bridge? Malapit sa Kapitolyo. Ay, hindi pala. Saan yun malapit? Palengke? Sa po? Petron po. Ha? Petron po. Petron. Tawid, Jollibee? Yun ba yun? Okay. BPI at saka Lanbang. Ano? Na-order na kami. Ang sarap ng aming pagkain. Hindi na kami kakain ng hapunan. Natawa siya.
Ubusin natin lahat yung in-order ko, ha? Ubusin natin lahat. Wag tayong magtira. Kami yun ay... Ha? Sabi ko, ubusin yung order at marami yun. Wag tayong magtira. Natawa siya. Natawa. Dito kami ngayon sa food court. Parati ka sa SM? Hindi ka nagpasok dito? Hindi nga. Bihira lang. Ha? Bihira lang. Bihira? O, hindi talaga. Magpabaksin lang. Nung nagpabaksin, nasundan ngayon. Yun, pagkain namin ni Buntis. Buntis, oh. Isa pa doon. Oo, yun. Sa atin din yun. Ayun, pati yung ano, platito. Bibi, wait lang. Kuha ka na ng ano mo. Tanggalin mo na yung face mask mo. Kain na. Po tayo. Ayan. Buti na lang dinala ko si Buntis sa bahay nila. Gutom daw siya. Manya, gutom ako. Kaya niyaya kong kumain. Tara, kain tayo. Halo-halo. Shout out. Halo-halo. Sino nagpiga ng kalamansi? Ay, syala. May kasama kasi kami makulit na batuta. Uy, ginoo ko. Yung ano, lagay ng pansit, di na tayo mag-platito. Hindi na binigay sa atin na platito. Di na pinahiram, platito. Ay, ayun pala. Wow, sarap. Tubig mo. Nagkasundo kami ngayon sa aming gustong kainin ay. Kaya napunta kami dito. Kain ng kain, Buntis. Pag ubos niyan, ito naman, banatan mo, pansit. Ah. Banatan mo, pansit. Bihon pala ito. Kala ko ano, yung Mickey bihon ba, halo. Yung may halong kanton. Puro pala ito bihon. Puro pala bihon to, mamilin. Puro pala bihon. Yung in-order ko, ano, bihon. Ano, kanton bihon gisado ba yun? Yun yung order ko. Yung mix baga. Nakain na. Yung pansit. Nagalo-halo na agad? Di pa kumain ng kanin? Ha? Ang sarap ng timpla nila. Beef stick. Sabi ko sa kanya, mga kalingap, ang tagal maubos yung pagkain. Sabi ko, ninanamnam mo ba yung pagkain mo? Tumango siya. Takpan. So, ayun mga kalingap. Ninanamnam mo ba yung pagkain mo? Opo. Ha? Ba't ka natawa? Bakit? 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 Hindi ako nakakain. Ha? Hindi ako nakakain. Ah, ngayon ka palang nakakain ng ganyan? Ulo, nakaka-touch naman. Ngayon pa lang daw siya nakakain nito, mga kalingap. So, tinakpan ko yung mukha niya, ha, kasi alam mo naman, magaling ako mag-edit. Paano natin maano. Hindi naman siya pwedeng mag-face mask kasi kumakain siya. Kaya nakaganito, nakaharang na lang yung mukha ko. Tapos, kaya pala matagal niya inubos yung pagkain niya. Binigyan namin siya ni Ma'am Helen kasi yung part ko, hindi ko makain yung kanin. Parang ano ako ngayon sa pagkain sa kanin. So, binigay ko sa kanya. Tapos yung ulam, ayun, binigyan din siya ni Ma'am Helen kasi mahina lang kami kumain ay. May pansit pa. Kaya tinanong ko siya, sabi ko, ba't ang tagal mong maubos
ubusin yung pagkain mo. Kasi ninanamnam daw niya. Sabi ko, parehas tayo. Ninanamnam ko yung pagkain, lalo na pagka masarap. Masarap daw, sabi niya. Tawa siya o tawa. Ngayon lang daw po siya nakakain yan, mga kalingap. Mamaya, interviewin ulit natin, tatanungin natin. So, hayaan muna natin siyang kumain. Enjoy niya muna yung pagkain, mga kalingap, ha? So, ayan. Gidamihan magpagkuha ng pansit. Magpakabusog ka na. Naubos niya na yung kanin niya, oh. Alin? Kuya mo yung chicken? Gusto niya chicken? Papakyo niya? Dami pa, oh. Pero grabe, busog na ako. Busog ka na. Ang hangap ng halo-halo. After vlog, kain kami halo-halo. Sarap. Kain po tayo. Tutulo na yung sipon ko. Ha? Tutulo na yung sipon. Sabi na kain niya, oh. Uy, nangangab-ngab mo. Takpa mo yung bibig mo. Nakatalbo ka. Dami yan. Yun, may bit-bit siya, oh. Pagkain si Luisa. Busog. Sa likuran ni Ma'am Helen, ayun. Si Buntis. Busog si Buntis. Boy.